Hello guys, good morning. So today is Monday. So kahapon guys, nag-grocery ako, konti lang guys, para sa aming sari-sari store na maliit. So hindi ko na vlog kagabi kasi madilim yung guys, yung kuha ng camera ko. So inano ko na lang siya guys. Inilagay ko na lang siya sa box. Pero guys, tapos na yan na ko. Ano ba yung winipe ko na yan siya guys before ko isinilid dyan. So ngayon ipapakita ko lang sa inyo guys kung ano yung mga napamili ko guys. So mag start na tayo kasi guys, so simulan ko na guys ipakita sa inyo. So dalawang Jungle Bites na biscuit. Yan. Dalawang box ng Katul. Ayun Tiger guys. Mosquito killer. Dalawang box. Tatlong cup noodles na Lomi guys. So, yan. Yan, tatlo. Tapos Magic Sarap. Isang pack lang. And then, Ajinomoto. Bumili din ako ng, guys, tomato paste. Kasi mayroong maghahanap minsan dito. So, dalawa lang yung binili ko muna. Yan. Dalawa. Tapos, dalawang, din guys. Tomato sauce. Yan. Dalawa yan guys. Tapos, tatlong Star Wax. Yan. Kunti-kunti lang yun guys. Hindi ito maramihan guys. Pakunti-kunti lang tayo. Dalawang cotton buds. Yan. Mayroong maghanap din ito guys. Kaya, bumili din ako. So, sabon na Ariel powder. Ano to guys? 6. And then, mayroon akong 4 na cotton dito guys. Angel na Angel ang pangalan nyo guys. Angel Soft. Mayroon akong dishwashing na Smart antibacterial guys. 6 siya. Tapos, 6 na din. Smart lemon. Tapos, may pansit canton ako guys. Yan. Chili mansi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na chili mansi. 4 na sweet and spicy. 7 na extra hot chili. Calamansi flavor. 4. Ay, 5 pala. 5 pala yung guys. Calamansi. Tapos may ako dito guys. Meron pa guys. Nakikita ko na ba to? 4 na tissue. Kasali ito guys. 4 na tissue yan guys. Tapos dalawang beef loaf na holiday. And then 5 sardines na mega guys, green. Wala silang red doon, so green na lang yung kinuha ko. Tapos 5 fried sardines, 2 lang. So wow ulam adobo, 2 din. Wow ulam mechado, 2 din yan guys. So yan lang guys yung napamili ko kahapon. So hindi masyadong marami pero okay na rin guys. So kailangan guys is pag mag-grocery tayo is wag nating kalimutang ilista yung mga gustong bilhin natin guys para hindi natin makalimutan. So yan lang yung guys vlog ko today. Sana guys panoorin niyo to kahit
kahit ano guys, kahit ano bang tawag dito, kahit hindi masyadong bongga yung pag ano natin. Kailangan bang bongga yung pag ano, pag-haul? Hindi naman siguro guys. So okay lang guys pag ano, yung hindi ba kalakihan yung pera na pwedeng ipang grocery. So pakunti-kunti lang guys. So darating din yan sa tamang panahon na makapag-grocery tayo ng kompleto na yung ano natin, grocery. So yan lang guys. Thank you and bye-bye.